Sa kanyang pinakamahabang State of the Nation address mula ng manungkulan, tinalakay ni Pangulong Noy Noy Aquino ang ilang isyo na malapit sa sikmura ng bayan, gaya ng pagtataas ng pamasahe at pagdagdag ng kontribusyon sa SSS. Binanatan din niya ang ilang tiwaling opisyal at mga makukupad na ahensya. Magbabandila si Willard Cheng. Ito po ang aking ikaapat na zona na lamang ang sa isang oras at apat na pung minutong itinagal ng talumpati ng Pangulo, ibinida niya ang nagawa ng administrasyon gaya ng pagdami ng membro at paglawig ng benepisyo sa ilalim ng PhilHealth at pagdami ng mga pamilyang sakop ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ang good news, makatatanggap na rin ng ayuda ang mga mahihirap na pamilyang may anak na hanggang labing walong taong gulang para makapagtapos sila ng high school. Mas malaki ng tinatayang 40% ang sinasahod ng mga nakagraduate ng high school kumpara sa mga elementarya lang ang tinapos. Pero may bad news din. Nakaamba ang pagtaas ng pasahe sa MRT at LRT. Ang tinatayang gasto sa bawat biyahe ng pasero ng LRT, 40 piso. Ang bayad ng pasero, 15 piso. Ibig sabihin, sagot ng pamalaan ang natitirang 25 piso. Sa MRT po, 60 piso ang totoong gastos. 15 piso sa pasero, 45 piso sa gobyerno. Sa huli, bawat Pilipino abunado. Nasa Mindanao ka o Visayas ka man, na niminsan ay hindi nakatungtong sa LRT o MRT. Kasama ka sa puwapasa nito. Napapanahon na rin daw para tumaas ang singil sa kontribusyon sa SSS na mga empleyado para maiwasan ang pagkalugi ng ahensya. Kung ngayon na tayo magsisimulang mamuhunan sa kinabukasan, wala nang problema ipapamana sa mga susunod sa atin. Matagal Aminado na ang, ang pangulo, pundar, marami EMA, pa ang dapat gawin NRA, lalo na sa kampanya na kontra katiwalian. Kinasuhan na si dating test da Director General Augusto Sihuko dahil sa overpricing ng mga biniling gamit para sa ahensya. Mayaman ka man o mahirap, may kakilala ka sa poder o wala, kapag gumawa ka na mali, mananagot ka. Pero nariyan pa rin ang mga tiwali sa Bureau of Immigration na nagpatakas umano sa ilang high-profile suspects ang National Irrigation Administration dahil sa mga atrasadong proyekto at ang Bureau of Customs na bigo manong mapigilan ang pagpasok ng mga kontrabando, ilegal na droga at armas. Hindi maaaring ganito ang kalakaran sa pamahalaan. Kung hindi mo magagawa o nagagawa ang iyong trabaho, hindi ka karapat dapat na manatili sa pwesto. Nag-alok na magbitiw sa pwesto si Customs Commissioner Rufi Biazon, kasunod ng pambabatikos ng Pangulo sa kanyang ahensya. Pero sinabi ng Pangulo na may kumpiyansa pa rin siya kay Biazon. Well, hindi naman hindi naman nakakabigla no, dahil alam naman natin na yun talaga yung challenge na hinaharap siya sa ahensya na yan no yung paglaban doon sa kultura at sa kalakaran eh kung ginakailangan talaga ng shock treatment nangako si Biazon na itutuloy ang mga programa para alisin ang katiwalian sa ahensya para sa bandila Willard Cheng